Araw-araw nga ay hindi maaaring hindi kami magkaroon ng quality time nitong alaga naming si Pingping. Siya lang naman yung talagang napaka-OA naming baka sa lahat ng inaalagaan namin sa ngayon. Dahil na nga rin siguro siya yung pinakabata kaya ayan at palaging naglalambing sa amin. Kunwari nga dyan ay natutulog siya pero nakadilat naman yung kanyang mga mata. Kapag ganito nga na nakasandal na siya sa akin ay talagang busog na yung bakang ito. Syempre, anong gagawin kapag busog? Matutulog. Kita nyo naman, di ba? Napaka-komportable niya. Nga pala, hindi lahat ng baka namin ay ganito. Sadyang etong si Pingping ay pinanganak na malambing. Hindi ko na lang din talaga alam kung anong gagawin namin kapag lumaki na to siya talaga ng husto ay ganito pa rin yung kanyang ginagawa. Wag naman din talaga sana kasi mabigat na ngayon si Pingping, how much more sa mga susunod pa. Pinatayo ko na nga si Pingping kinalaunan kasi ang bigat-bigat ng ulo niya, nakasandal pa talaga sa paa ko. Ang init nga din naman kasi talaga ng panahon kaya ayan at dito na muna kami nagpapahinga. Yun lang muna.